nagsasayaw, nagsisikati, at nagsasayaw, hindi nagisi-isi. Ang nagmana at namulan, itadalabog nga ni Kapitana, at di mausap at mga bisita. At kadang kami malagala, at pinanalagal kita. Gahurog ang balis kapusa na, at bilis kamuta at galat tinuga, umayo-maya at kamustura. At unang alanang kita, gahurog ang balis kapusa na, at bilis kamuta at galat tinuga, umayo-maya at kamustura. Yes, this is Iwan Town Fiesta 2022 Eastern Samar Waray TV Sol Ang oras sa pinapapin, ang nagmana at nalamuda, itadalahapin nga ni Kapitana, at di mausahan mga bisita. Handa na kami nagala, at alagang kita. Napulog ang balis na pusa na, at bilis pamunta at kalat tinuga, umayo-maya at pamustura. At alagang kita. Napulog ang balis na pusa na, at bilis pamunta at kalat tinuga, umayo-maya at pamustura. Sibuyas na ay alis na hapon, ay nabukang urusay. Ay sa batas kamatis, sibuyas na ay sa batas kamatis, sibuyas na ay alis na hapon, ay nabukang urusay. Councilor Eric Cordero, likewise to board member Cristel Yadao. Okay?